So magandang araw po mga kajojo. So andito po ako ngayon sa bahay ni Idol Jokes. Babalik naman ako dito. Babalik na naman ako dito dahil may pupuntahan po kami ngayon. Mag-charity kasi si Idol Jokes kaya sasamahan ko siya. Kaya abang Siya yung official cameraman ko ngayon. okay. Ako ang kameraman ni Idol Jokes ngayon kaya sinamahan ko siya. Kaya abangan niyo ang aming mga videos at saka sana ay suportahan din ninyo po ang channel ko dahil gusto ko pong maging YouTuber din. At charitable, ano tawag na? Charitable. Charitable. Oh, Gusto ko rin maging charitable. Charitable content creator. So, yun. So, sige guys, babiyahe pa kami papunta doon sa charitihan ni Idol. Okay, let's go. So andito na po kaming Idol Jokes sa bahay ng yung bata na charitihan po niya. Andito po kami at ito po ang kanilang tinutuluyan ngayon. Dahil nga wala silang sariling bahay, pinalis sila kaya dito sila. Kaya ito po doon si Idol Jokes. Kaya babalik kami bukas dahil wala ang bata dito. Yun lang muna mga kajojo.